Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So for today's vlog, update natin yung Mabalacat papunta ng Dao. Ayan, titingnan natin kung anong mga pagbabago ngayon dito. So naka-stoplight muna tayo. Naka-stop tayo. So kung diretso ka naman dyan papunta ng Clark, so kung kakaliwa ka papunta ng Dao. Ayan, kung kakanan naman papunta ng Bamban or ayan, papunta ng Kapas, ganyan. So kakaliwa tayo. Ito naman yung palengke dito sa may Mabalacat City. Ayan, simple lang yung Mabalacat. At siyempre makikita mo na agad yung Chowking, Jollibee, McDonald's, KFC, Mang Inasal. Ayan, halos magkakatabi lang or magkakatapat din. Napakaraming mga Grab food delivery dito. Ayan o, mga Food Panda. Ayan, kasama natin yan dahil sa consumption. Nag-grab tayo at Food Panda na rin. Ito, may hanapin lang ako dito or may imimit lang ako sa Pampanga. Ito, matagal-tagal na rin tayo hindi nakakapag-vlog dito. Kaya kasi busy na rin tayo. Maraming salamat sa nag-subscribe sa akin channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo mga tol. Marami na rin mga shopping mall dito. May mga iba't ibang mga klase na pwedeng mabilhan dito. May mga ginagawa rin sila mga ano rito, daanan ng tubig. Ayan, kasi kapag umuulan barado yung mga ano natin, yung mga tawag dito, mga tosang ba or basta yung basta daanan ng tubig. Ayan o, ginagawa sila rito. Ayan, yan, sana pagpapatuloy nyo yung ginagawa nyo yung yan. Didiretso pa tayo dito sa Dao. Update na rin natin yan, di ba? Tuloy-tuloy lang yung ginagawa nila rito. Ayan, mga ano ba kasing tawag sa ginagawa nila dito? Comment nyo na lang kung ano yung ginagawa nila rito. Yung daanan ng tubig. Yan, yung mga estudyante na papasok sa Lunes. Ayan, shoutout sa inyo. Pagbutihin nyo yung pag-aaral nyo para naman umasenso rin kayo sa buhay. Huwag lang puro standby, di ba? Maganda na yung nakapagtapos. Hindi lang para maganda yung kinabukasan o para makahanap ng magandang trabaho. Yung isipin din natin yung ano, kung makapagtapos ka tapos magnegosyo ka, yun yung pinakamaganda. Hindi yung nakapagtapos ka tapos hanapin mo trabaho. Yung ano natin, kinalakihan natin dapat pala kapag tapos na tayo mag-aral, negosyo yung ano natin, hindi yung pagtatrabaho. Dahil yung yumayaman, yung mga may ano, may negosyo lang, tayo binabayaran lang tayo. Dapat talaga yung pagninegosyo yung ano natin, yung nasa isip natin. Ito, balik normal na sa Dao. As usual, no? Wala na yung tulad dati na nagbo-vlog tayo dito. Ang daming bawal, mga checkpoint, tsaka yung mga pumapasada, di ba? Lagi kokonti lang. So ngayon ay dami na, parang wala nang nangyari, di ba? Balik na tayo sa normal talaga. Malapit na rin magpaparamdam si ano si Jose Marichan dahil September na yan. Lampas na sa kalahati yung August. Sigurado pag September niyan, si Jose Marichan na yung maririnig natin sa telebisyon o sa radyo. 'Di ba? Malapit na rin magpaparamdam si ano si Jose Marichan dahil September na yan. Lampas na sa kalahati yung August. Sigurado pag September niyan, si Jose Marichan na yung maririnig natin sa telebisyon o sa radyo. 'Di ba?
Shoutout sa'yo, Jose Marie Chan. Punong-puno ng sasakyan ngayon. So update muna kayo kapag malapit na tayo sa may Dao. Eto, kapag malapit ka na sa Dao, madadatnan mo muna kung gusto mong kumain o merienda. Dito sa may gilid, maraming mga bibilhan dito. Ayan, titignan natin. Ayan, merienda, yung mga palamig. Ayan, oh, mga fishball. Ayan, oh, ayan, mga fishball, kikiam, yung mga gulay, di ba? Yan yung mga palamig, mga opyan tipas. Ayan, kung gusto niyo mga opya. Ayan, parang kumonti ngayon. Dati napakaraming mga nagtitinda rito. Ito naman, SM Hypermarket. Ayan, SM Hypermarket. Skytech, pagkaalam ko consultant, call center to. Dito wala na rin yung mga nagtitinda ng mga street food dito, dami dati, ngayon wala na. Ano kaya nangyari? Aambon na. Huwag naman sana tayong mabasa. Medyo mura na yung diesel ngayon at saka yung gasolina, mga gas, no? Di tulad dati, kulang na sa 100. Ngayon may 66, 64, 65 yung mga unleaded or mga premier na gasolina. Dito naman 69 pa. Ito, iba talaga yung Dao. Maraming mabibilan, yung mga prutas. Ayan, mga pagkain, mga karinderya. Ayan, sikat talaga yung mga fishballan dito. Masarap kasi yung mga sauce nila. Punong-puno na yung mga jeep ngayon, di ba? Marami ng mga sumasakay, di tulad dati. And then diretso pa tayo dito. Tignan din natin yung ano, siguro yung mga bus terminal, kung balik na rin yung operation nila sa papuntang Manila, di ba? Siyempre yung mga gusto bumiyahe papuntang Manila natin, update na rin natin yan. Kasi ganyan yung ginagawa ko dati, na-update ko yung mga bus terminal papunta ng Manila, para yung mga gusto lumuwas ng Manila, di ba? Hindi sila mahirapan. Ito naman yung Dao. Ayan, ito, dito ako nakatira dati sa may Dao. Simula nung pandemic, umuwi tayo sa probinsya. Ayan, malapit ng pasukan. Baka balik ulit tayo dito. Ayan, siyempre na-miss natin yung mga bilian ng mga gamit sa bahay, yung mga gamit sa kusina. Ayan, no? Dami, bota, mga kapote. Ayan, oh. Dito lang yan sa may Dao. Mga stainless na ano, paglutuan. Alam mo, dito sa may Marina Arcades. Ayan, lahat ng mga Class A, yung mga imported na gamit, dito maraming mabibilhan. Ayan, yung Marina Arcades. Ayan, mga gamit ng mga sundalo, mga sombrero. Dito lang yan, ha. Marami naman sa iba, kaso halos lahat dito pupunta. May mga jetmatic na ano ng tubig. Ayan, mga grass cutter. May mga gym din dito. Ayan yung gym. Kaso sa kabila sarado na yung gym.
Susie's Cuisine. Ayan, pansalubong, di ba? Pag nasa Dao ka, makikita mo agad overnight promo. Stay for 10 hours is 485 lang. Ayan, Sogo, so clean, so good. Ayan, Sogo, baka naman. Ayan yung mga kasama natin nag-grab food. Masisipag ang mga yan. Ayan, shoutout sa inyo, lalo na sa mga kasama natin sa Concepcion Tarlac, lalo na sa mga Panda rider. Ayan, napakabait ng mga yan. Shoutout sa inyo. And then ano tayo? Punta tayo sa may bus terminal. Titingnan natin. Ito, Jumbo Genera. Yung mga gustong mag groceries dyan, ang dami rin pumibili dyan. Yung mga paninda nila. Ayan, yung mga pagkain pag araw-araw. Ayan, tignan din natin. Tapos abangan nyo yung vlog natin sa Balibago, sa Walking Street, sa Fields Avenue. Ayan. Ito, papakita ko lang yung Dao Bus Terminal. Ayan, kung balik operasyon, lalo na yung mga UB Express. Ayan, kumpleto, ayos, balik na sa normal. Yung mga bus, ito, okay na rin. Wala, okay na. Ito, papunta ng ano to, Manawag sa Dagupan. Ayan, katapat lang ng builders warehouse. Ayan, so malapit na yung Pasko. Ayan, bili na kayo ng mga lantern. Dito lang, malapit sa may bus terminal dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo. And see you next vlog na lang ulit. Salamat po.